Okay, good morning everybody. Today we're going to talk about mga salitang pang-araw-araw or in Korean that is 생활 단어들. 생활 means pang-araw-araw, 단어들 means mga salita. So without the word 들, okay, pag wala po ito, it means itong salita na dano is just a word. Okay, word. Tapos, itong dal is sa atin, mga. That's why, pag nilagay nyo po ito, pinagdugtong yung dano, dal, that is mga salita. Okay, so you must know that one kasi maraming mga words na ginagamit. Kaya, madalas nyong makikita po yan. Okay, but hindi naman lahat ng mga words na may dol is plural na. Okay, so mamaya makikita niyo po. Okay, so ito ay about sa family relationships. Okay? That is kaugnayan sa pamilya. In Korean, 가족 관계. 가족 관계. Part 1. Okay, may part 2 and part 3 po. Okay, so let's start. Ang lulo sa ama in Korean, okay, that is chin 할아버지. Okay? May open and close parenthesis po yan nilagay ko para ma-identify nyo yung kaibahan ng mga words. Pag chin, nilagyan ng chin, that is, lolo sa ama ko na, chin 할아버지. Hindi nyo siya isusulat na may open and close parenthesis. Kanyang, chin, ha. Tapos dito, isa lang yung R niya, or real. Ang pag-pronounce niyan is har. 할아버지, not hal. Okay. chin, ha, ra, bo, ji. Okay? By the way, you must know this one. Pag may iyong dito, iyong, it means yung kasama niya is, katabi, is vowel. So, hindi nyo siya babasahin na bisyllable. Okay? Dito, kasi consonant, dito din consonant, babasahin nyo siyang paisa-isa. Chin, hal, 맞죠? chin, hal. Kundi, sa katabi nito is vowel, may a. Kaya yung R is pupunta dito sa a. Magiging chin 할아버지 ang pagbasa niyan. So, ang pagkasulat, kung halimbawa, yung pag-pronounce lang, hindi yung sa pagsusulat talaga na chin 할아버지, yung pag-pronounce lang is chin ha ra. Okay, hara bo ji. Okay, yung iyong or itong bilog dito, nawawala po yan sa pagbabasa ng mga salita. chin 할아버지 ang pag-pronounce. Okay? chin 할아버지. Okay, next, how about lula naman sa ama? Same lang din po. chin, but this time, 할머니. Okay? 할머니. Okay? By the way, 할아버지 means grandfather. 할머니 means grandmother. Okay, but lula sa ama, that is chin 할머니. chin 할머니. Take note dito pa sa 할머니, hindi yan siya harmony. That is L sound. 할머니. Okay, so you must remember. 할아버지, grandfather, grandmother, 할머니. Okay? So how about lolo sa ina? Lolo sa ina is 위 할아버지.
Okay? So, lalagyan nyo lang po siya ng we. U-I. We. Same lang yung grandpa. Grandpa. Haraboji. We haraboji. Haraboji. We haraboji. Okay? Next, lula sa ina. Same lang, may we, tapos harmony, grandma. We, hal, mo, ni. Okay? So, next time, mag-practice po kayo ng pagsulat ng mga Korean para pag magaling na po kayo, marunong na kayo magsulat, so no need for me to write anymore. Dire-diretso na po tayo. Okay? Babasahin ko na lang yung word or yung mga words. Okay, so since bago pa lang, so isusulat ko muna paano isusulat yung mga words in Korean. So, amma. Amma is aboji. Ang aboji is formal po siya ang pagtawag ng papa sa atin. Okay, aboji. Formal form. Aboji. Aboji. Okay? Amma. Aboji. Formal form naman ng ina or mama is 어머니. 미음 N-E. 어머니. Formal form pagtawag ng mother, 어머니. Next is tatay or itay. Ito naman yung informal lang. Informal is appa. Okay, kunyang appa. You can call your dad appa. Okay, appa. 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 Nai appa. My father. Appa. Okay, appa. Next, nanay or inay. Informal ng 어머니. 엄마. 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 Okay? So, pag mabilis, i-control nyo na lang po yung sa yung sa YouTube, diba? Nakokontrol po siya. Okay? Next, magulang. Magulang is bumo in Korean. Okay? Bumo. Bumo. B-U-M-O. Bumo. Okay? Next is anak na lalaki. Anak na lalaki is adel. Gaya ng sinabi ko kanina na pag may del, plural, hindi po ito sa word na ito. Kasi hindi naman ito kagaya ng mga mansanas, mga. Ito is kunyang anak na lalaki. Okay, just one. Okay? So, son or anak na lalaki in Korean is adel. Adel. Okay, adel. Next is anak na babae. Anak na babae is tal. Kambal na katinig tapos R or L sound. But this time, this is closer to L sound. Not tar, but tal. Okay, say tal. Tal. Okay. Tal means anak na babae or daughter. Next, kapatid na lalaki. This time, kapatid na lalaki. Okay, so how are you going to write that one? That is 형제. Okay, 형제. But you must know this one. Pag kapatid sila na lalaki, magkapatid na lalaki, both are boys. 형제 po sila. 형제. Okay? Iba kasi yung magkapatid na babae at lalaki. So this time, lalaki, 형제. Okay? Maghyongje sila. This time, kapatid na babae. Sa babae dito, girl, may kapatid din siya na girl. Okay, babae. That is 자매 in Korean. 자매. Okay? 자매. Okay.
Basta magkapatid na babae. Next is kuya. Ito din, kuya is hyong. Dapat lalaki dito, may kuya siyang lalaki. Boy, boy. Ang tawag nito sa kuya niya is hyong. Okay? Magkapatid na lalaki, kuya, this one si kuya, hyong. Hyong. Okay? Next is, kuya din siya. Pero, this time, ito may kuya siya. Kuya. Pero dito, babae. May nakababata siyang kapatid na babae. Itong nakababata ang kapatid niyang babae, tatawagin niya yung kuya niya na oppa. Okay? Narinig niyo yan. For sure. Sa mga Korean dramas. Kahit kasi yung mga mag-shoota, yung babae, tinatawag nila yung boyfriend nila na oppa. Okay? So, oppa, kuya. Babae, may kuya na lalaki, oppa. Okay, next. Ate. Ang ate is dalawang din yan gamit. Una is nuna. Nuna. Ate. So, ate nga siya, pero yung kapatid niya dito is boy, lalaki. May nakababata siyang kapatid na lalaki. Itong lalaki na to, tatawagin niya yung ate niya na nuna. Okay? Nuna. Nuna. Okay. Okay. Hope naintindihan nyo. Okay. Next is same. Ate pa rin siya, but this time onni. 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 Dito naman may ate siya, pero yung kapatid niya, nakababatang kapatid niya is babae. Itong nakababatang kapatid niya, tatawagin niya yung ate niya na onni. Onni. Okay? Onni. Next is nakababatang kapatid na lalaki. Okay? Nakababatang kapatid na lalaki in Korean is namdongseng. Nam. Dong. Seng. Dongseng means younger brother na sister. Dongseng. Pero may nam dito. N-A M. So, nam. Nam means boy. 그래서 nakababatang kapatid na lalaki. Okay, lalaki, nakababatang kapatid, dongseng. Okay? Nakababatang kapatid na lalaki, namdongseng. This time, nakababatang kapatid na babae. Same lang din siya, dongseng, nakababatang kapatid, but babae. Babae is yo. Okay? Kaya may yo, dong, seng. Okay? Nakababatang kapatid na babae, yo, dong, seng. Yo, dong, seng. Okay? Yo, dong, seng. Next is the last, balai. Balai in Korean is sadon. S-A-D-O-N. Sadon. Sadon. Okay? So, since marami na yung mga words na binigay ko, kaya hanggang dito lang po yung part 1. May abangan nyo po yung part 2 and part 3. Okay? So, next is short review. Let's have a review. Okay? Pwede nyo paulit-ulit din na panoorin yung video, kabisan nyo po yung mga terms niya. Okay, from Chen Haraboji, okay, Chen Haraboji to Balae or Sadon. Okay, so check it out.
Okay, that's all. Thanks for watching and see you on my next video, which is part 2. Okay, have a nice day and be blessed.